Good morning, madlang peeps! Okay, welcome back to my channel. So, ako pala si Louis Subing-Subing. So, don't forget to subscribe, Menial Vlog, guys. So, kakanta tayo ngayon, mga Bisaya. So, ang kakantahin natin ay Dahil sa Droga. So, ito po ang concept ng Manok na Pula. So, gagawin po natin siyang ibang concept na lyrics. So, sana magustuhan yung mga guys. So, subscribe nyo lang ako. At marami pa tayong mga video na darating, upcoming, incoming. So, mamaya, click nyo lang yung Menial Vlog. May maraming lalabas dyan. So, kakantahin na natin, guys. Okay. Mama, I'm sorry. Inisip ko wag na magdroga na lang, ipusta na lang sa manok na pula. Pagka manalo, pag-uwi ko, I'm sure happy si mama. Nagsimula akong magdroga nung ako'y bata pa. Dahil matanda na, hindi na kaya kayong mga drogista. Ang advice ko sa inyo, minom na lang ng alak dyan. Huwag na magdroga para maganda sa katawan ng tao. Wala akong magdroga nung ako'y bata pa. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe Menial Vlog.